light? Mati mo na. Bigyan ka ng light. Bigyan ka light ha. Wala tayo. Tapos ka natin. Ay, dahil lang. Ano sa punta? Marigatan terang dapat je lupa kurang tempat kelangan mereka. Dapat tukerin mo nga. Sikat mga kaunan ha. Sikat dapat kaunan. Kamu kirim? Ini kita bawa mana? Ini ah. Kita makan mati dong, guys. Kamu makan koi. Ini makan ini sama. Dia pakai ikan. Nih. Kita belum makan.
Sangria. Parang tagod. Ay, ba't? Napatikin. Ay, patikin. Ay, sino? Taga napatikin niya. Napatikin. Wala, nasa dyan. Nasa dyan. Sabi dyan, sikat. Ito yung hindi nakagod. Ano? Kawanan, parang kawanan. Nagay na, nagay. Sabay ko. Sana all. Dudes. Hindi ka video ko. Sino ba talaga ito yung sarang dudes? Awan? Ang talaga? Okay, sabihin naman ko yan. Sabihin naman ko na. Sabihin naman ko na.
Kapag kumigin ay. Begini kape. Pwede ka kay sino kadwang. Si kalang na. Libre na. Malad na. Sino kadwang. Sino yun? Sino pay? Ya, sudah naik. Sudah naik. Ay, di mo matulog na. Ito kita alam ay sa remote. Ay, hindi ba remote? Matagbat! Kalau apa entah, mungkin sering tidur ya. Baik. Nah, Sabi na discuss ya. Nakapi ka ako, Ah. Kuna. Buwan. Mati ya. Nah. Ito lang nga. Pwede ka kadarot. Gusto mo lagay mga nabis. Gusto mo lagay mga discuss ka na dito. Okay na.